ni Marso Fernandez, ang maestro, ang higayon sa iyang pagbamit. O siya, suladon sa magsipang papa. So, Salamat kayo. Atong pinanggang Master of Ceremony, Brad Hernando Mangitgit, o atong Presidente, si Brad Adam Ampir, yung atong Speaker, si Brad Olivier, very replete sa ito papuno sa mga pulong sa kinabuhi, pulong sa pagtulungan. By the way, subok kayo malandungon kayo itong Domingo di ay nung na may meeting na to sa Catholic Faith Defenders Board of Governors. Huwag yung ko katambong kay di man na ako pakyason yun sa first Sunday pero nalimog yun ko. Muna na ko sa Brad Adam, ay nagsalig-salig tics nga rin ako kay tagsara ko mo lilir ba ng mga tics. Tawag lang ko. Kaya huwag yung tawag ko ka na puso. Marag na konsensya ko. Kaya damo kong puso para paniyagto na ko. Malihog lang ko Brad Adam, don't do it again. Kay napasaylo sa kunin mo, kaya huwag yung kumasa. Kaya nalimot sa kong first Sunday to. So salamat kayo na kanya po. Padayon niya po. Basta na si Brad Jeffrey Kilyusa, ayos. Siyumay sa Tisan. Unya, na ako'y handouts niyang dialogue on the saints. Kanang atong binayluay sa Timas mga Santos. Simple na magina na kung doon ay labing suod nga igalas Ginoo tungod kay kanantahan na nagalagad si Ginoo, di kinapalibaran si Ginoo. Bisag din naman nato. Yas panimalay. Ang amahan o ginahan, maluoy gyud niya itong anak nga nagkugi, naghalad, tapang nila, labi nagpanahog na sakit ang amahan, inahan niya, tuwag yun ang anak ka. Kung nunay pa kayo na ng mga anak, di ka na baliban ng ginikanan. Sa ito pa that is really a very sensitive, actual incidents that will happen in our family. Mawasa na ginawa. May bawagit ang ginawa. Klaro gina niya. Katos ilipas si Bildad o Supar ng ngayo. Mga pabor sa Ginoo. Yung Ginoo di mabukahatag ninyo. Ilipas, Bildad, Supar. Kay kamo makasasala. Wala mo magsultig mayo may tungkol ka na. Wala ito Ato si Hub. Mo'y pampuha para ninyo. Mo'y pahalara o sakripisyo para ninyo kasi akong dunggon. Ihatag ko ninyo. At hindi pa yan taon sa tulong, ha? Wadunggas Ginoo. Pagkato nila ni Job, ako na buhatag. O diyan nag-ampo si Job nga to sa Diyos para siyang tulong kay gala, ngayong ginawa ko, naihatag nila. Job, dili tungod ka nila, kasi sila, wag na magsultik tarong ka na to. Sige na nagpanglibak ka na ko. Tingnan, muna, wag magsultik tinarong ka na ko. Pero ikaw ay nangayo, ihatag ko kanila. So muna, imagine ang barrier, unacceptable prayer of the wicked persons cannot be accepted, cannot be given by God. Dili dawatos Ginoo, dili ihatas Ginoo ni pangayo. Masuot pa na sa Proverbio 15:28-29. Proverbio 15:28-29. Ang pagampo, susa ka makasasala, dili na ko dundon. Ang pagampo sa makasasala, dulumtanan ako. Pero ang pagampo, susa ka taong matarong, mo'y kalipay na ako, o gihatag ko kaniya ang hindi pangayon. Muna nga, klaro ka na. Kung kita pa ay nag-una nga to sa gingharian sa Ginoo, yan na tayo mga anak sa kalibutan, huwag man mabugto atong gugmas Ginoo, o sa atong isikatawa, sa atong maminal sa kinabuhi. Kung tuwa na ta, sa kiliran sa Ginoo malangitan, ya, wa may barrier sa Ginoo sa pag-igsulti na to, kaya wa naman tayo sa dito sa langit. Sa pagkayong una to, hatag is Ginoo, mingon ko ta Ginoo,
Dato'y padlungon kayo na akong anak dito sa kalibutan. Gibiyaan ko to, kawa yun pamahinlo, pag matuloy ang iyang paliko, ug hugaw kay ginabuhi. Tuloyin taon Ginoo, tuloy ka Ginoo. Dahil ginakabalipad na Ginoo, hey, the overcomer. Kita nga mo ito langit, kung kanto ta, overcomer ato nga sa ito pamananaw. Ang buong mananaw, gikutlaw na sa 2 Timoteo 4. Versikulo 4 ng 8. Nganingon si San Pablo, niapel pa ko sa lumba, dili pa ko hingpit, nagdagan pa ko, nagigpisog pa ko. Kaya dito sa orahan, giandam sa Diyos ang purong-purong sa kinabuhi, ang kalipay mo'y katapusan. Giandam pa. Nanlimbasog pa ko, nagdagan pa ko. Diyan mo na. Muna nga, overcomer kita. Kadaog tas pagsulay sa mga tintal sa lawas, tintal sa yawa, tintal sa kalibutan. Kadaog ta sa atong mga defekto, ingno na ito pagkapadlungonon po na ito tumangas Ginoo. Kadaog ta muna atong sa langit, overcomer. Si Pongs Ginoo sa Pinarayag 21 sa City. Siya mingon niya itong mananaog. Ihatag ko kanimong tinubdan sa tubig sa kinabuhi. Tinubdan sa kinabuhi mo ay pagkahubas. Ang Alpha o Omega mingon. Ikaw ang mananaog. May mo kang akong anak. Ako, mao ang imong Diyos. Ako, ang imong Diyos. Alpha Omega. Kinsa man sa Alpha Omega. Yan ang instance, yan ang bahina, si Kristo mga Alpha Omega. Yan ang Pinarayag 22, 13, o 16, mingon si Jesus, ako ang Alpha Omega, ako si Jesus, na nagmando ko sa akong angel. So, the Alpha Omega there is Christ. Naman sa nasa Isaiah 44, nga ngamahan mingon, ako ang sinugdan, ako ang katapusan. Alma Omega yan. Sa muna nga, kung mag-unata sa uban, nga itong ginikanan, una na ito, o blakpit, di lang tamo, ingon na impirno, na purgatorio niya, nakatiwas na sa gagmay silot, niadto na sa kilid sa amahan. O ako'y amahan, o ako ba'y inahan, mangalyo po gyugos Ginoo, Ginoo, kaluyin tao kung nabuhi ito pas kalibutan. Kaya na tama ko na mangayo pataglain. Kaya nalangit naman. Kaya ito pa kayo nag-uban na minahal sa kinabuhi. Umunay nakinaiya sa mga santo sa langit. Pinarayag sa is na ibigto si Jez na abling langit. O nakita kong daghang makalang. Nga sa buhi pa dinipos na siya gipamatay sila. Tungod sa ilang pagwali sa pulong sa Ginoo, gipamatay sila. O naa sila tumangan sa Diyos, nagdaig sa Diyos. Ay sumpay, nag-ampo sa Diyos para kanatong mabuhi. Meaning the direct relatives, ang sumpay sa atong tinae. Matod pa, mga anak, mga sumpay sa tinae sa ginikan. Mga liupo nga itong ginikan. Ya kung kita sa Elias kalibutan, wata kay bawang doon ay mga defekto ng atong amahan, inahan na sangit sa purgatorio, si gagmayng sala. Kaya naman sa Juan 5:26, mingon si Jesus, katong doon ay gagmayng sala. Sa mulag mo agad, bilangguan mo, maluwas pa sila. Katong doon ay gagmay nga sala. Sa mulag mo agad, bilangguan, maluwas pa sila. Iya ka ng purgatorio, kayo mo na. Tulog ka okasyon sa kong ginabuhi nga nakatagamtam ko 40 yung initan. Awa sa katong sakay ko sa kong 4 wheels, gidamagan, akong luyo, ako'y gidamagan, lingi, dahil ko, pagkanaw na ko, ang tao dito nagadamag, gamotor man, gidatogan sa motor. Tutuyok-tuyok ang iyang ligid, dat og tao. Dagan ko.
O ako lang gihimog, gunitan ako ang motor, tukbod na ko. Sa bang pagkagunitan ako nga, ang trumbutso man nagpaga. Buto ako gamot. Sa kainit na. Tanaw na ko, buto-buto. So pag-abot dito sa ospital, kami duha, itong tao, ang itabang pag-una ako. Tanaw, examine sa doktor ako dugo. So, kiring marka presyon sa imong dugo, ikamatay naman eh. That's 200. Over 100 plus. Actually, ikamatay naman. Isa man ka, high blood eh ka? Nagkunog-kulo is ginodi ko high blood. Ah, di ba? Pahuway niya. Ngunit nitindog siya giatot kung nakadamag na ko. Yati mas doktor, pinapali ang tiil ba? Ang tiil na to, makana man na, dito na. Hindi kurug. Pero, conscious na siya. Yung doktor buhay ni Sok, pero namitanin na bala. Pero nabukto na akong kamot. Gadrahin ko, usara ka kamot. Pero tinan ko nga po, Ginoo. Namatay ni siya, buhay ay tao. Pero bilihok-lihok man, ayaw patya. Kaluluoy kayo nito man. So, gikuha ang pamilya, nga sa pamilya, cellphone para makontak. Duhagin ka lang. Turting inito. Siya na kagkambot sa akong gikumot. Labay. Kanang mauto-uto na, samtang magsuwat ko, magpupukal mo kong tubig, kay magkape mo ko. Sabang pagkaon sa alsa na kong nagbukal ang cup na ko. Lingi ko doon ako'y giningi. Ang ibubuan ako mong kamot. Pugo na. Stilan. Kapilat. Ano, sa kap, pinabukal 94 degrees Fahrenheit. Pero madugay na siya, mabutag 100 degrees Fahrenheit. Ayaw pagtuo nga, ang imong gipabukal, paura ng kainita, ikabot sa 94 degrees Fahrenheit, tubo pa na. Ito na taon-taon mo na po, pindod na ang hubas. Purti ng inita to. Bubo na ko sa kumpa. Yan ba mo sa remedy, anak? Kung mapasok ta, doon na kayo na imong bugnaw na tubig, isaw-saw na dito. Bugaya sa kaya hindi na mo marka ang pasok. Init kayo. Yan, labi mo lahi kay muadto mo kong karkar alas 4 mo matanong ako kadlaw basa madampo pag alas 5 rin ako kuha na ko sa kong tubig init. Sa may iputos mo kitabunan ba ang handol sa pag-alsa na kung ano huwag ba dili sa kong tiil pangkot ka na kumayang pasok puting initan. Ya, doon naman ito Tupperware, nga aplay, bukang ang tubig, buknaw kayo, gisaw-saw na ko dito. Maura gyapon. Gilutaw ang pasok. Init siya kayo. Now, matter of seconds, kung magkagunit ka, init kayo, buyan ka na niyo. Mauna ko dito, matter of seconds, pero purting inita, bisag pilalang ka segundo. My God, how hot hell is. Sa kainit na higyan. Yes, si Padre Jose Manyangat, kapag ihatag na ito doon na tayo mga liplet, ipumuntahan naman ito siya. Nang saka, init Padre ang impirno kay kakita makakag-impirno. The angel told me that 2,000 degrees Fahrenheit, that is the heat or the warmth of the fire of hell. Imagine, ang tubig, 94 degrees Fahrenheit, bukal na. Pero ang impirno, 2,000 degrees. Sa ito pa kanang pinakagahe ng puthaw, naas ligid, butang sa ligid, kasambong mo ng puthaw kasiro, ibutang na dito sa impirno, tunaw na, wala na makita. And we shall suffer that every day until, no, there is no until. That is forever.
Kanang until sa ito ba, usa ka libo ka tuig until 100,000 years buwan ako. No! Di ka mahadlok ka na. Ako mahadlok dito. Maibog mo gining laki? Nabi ito mo sino? Kita ka gwapa. Utso na ibig sa sirak. Kita ka gwapa, babae yung pagtanaw. Ano ni ka kasa? Hangad. Mututog ka ni ka, mukuliot ng last na to, L-U-S-T. Kasa ka. Likahil lang kita sa okasyon sa ampo ng taganunay. Likayan na to pagpagasa sunahon na pulong buhat. That is what you are prepared. Doon ako amigo kayo. Religyoso kayo. I-challenge ko niya. Sa sok, hapit yung kita mamatay. Kaya nakita mo sa video nga na, igo gigas ligid. Mangutan ako ni mo. So, huwag namatay pa ka. Kasiguro ka sa langit. Dahil ba ka nang kutanahan mo, kondisyonal sa dakong atong tubag. Kung makaandam lang ta, we can claim heaven. Kaya naman sa 1 Juan 3:19. Nga kung ang imong una-huna, imong tanlag, wa na magpadlong nimo, mo sa nang Ginoo dili mo padlong nimo. Kaya kanatong tanlag, mao na ang misyon. Mao na mo'y paybaw na to kay moves. Kanang tanlag na to, mao na mo hasol na to. Sa katao, gwapo kayo dato kay sili sa kining butuan, dili butuan. Cagayan. Charismatic. Ingon tang imbitan ako sa charismatic, naglingkod pa ko, speaker ko, pero wapag sulti ka na tahan na bersok na nagtestimony. Dato ka na. Kada gabi, na ay mga suki ng guwapa kayo. Even 50,000 sa kapagamit sa babae, 70,000 kung mga virgins, 80,000 kung mga virgins guwapa kayo. Hindi ka na po. Sa ito lang, pinulungan sa eskina, bigaon kay Dohan. Pero so, nabago na. Pag human sa Catholic Charismatic, Padre Polinar, mukuliot na gito silutihan ni Padre Polinar, basta maminaw na ta. The end of man, katapusan sa tao, which is not the end, because that is forever. Kung buutan ta, that is forever in heaven. Kung magkasasala ta, that is forever in heaven. Napag-uon na siya, so. Ibawon ko na mo, bisa mga babaeng gwapa niya, mo inuhagan. Baliban na siya. Because he experienced almost death incidents. Namatay pa siya ito. Riyan ako, namatay pa ko. Wala na. Itong gihagit ko sa kong amigo. Kung namatay pa ka ito, hingayon na, makaklim mo kang langit. Nagublan, lisod kayo. Yung bukutan na kay ang imong paminaw na pumingog yung kakambugiro ko. Pero ako ka lang sutihan. My conscience is clear. If I was dead or I died at instance, di ko buto na Ginoo mo impirno na. Kung ginugwayan niya akong kinabuhi, ibaw ko sa ito yung Ginoo, napatay ang ay buhaton. Napatay ang ay hibuon pagsangya. In our media, apostolate, radio, television, natong mga walis, mga barangays na tuwa-tuwa. That ascertains our salvation. Asa magkaragang kayo at tuman matumba. Excuse me. Asa magkaragang kahoy at tuman matumba. Muna for me, dili kay paghambog pa, pataas atong bugalingon. Si gracias Ginoo. Kuno na babaeng gwapa mo, paras ko siya na. So, kailan ako? Mahimo bang we'll take pleasure of ourselves? Mahimo bang maglipay ta? Kita duha? Gwapa. Kami rin duha. I can bring him anywhere. Pero tinuray pa,
Nainumdum ko sa kong inahan. Babae sa akong inahan. Nainumdum ko sa kong manghod nga babae. Nakinumdum ko sa kong duha ka maguwang nga babae. Rago ning pamos lang ning babahana tungod sa last LUST sa atong kalag kasing-kasing. Kinsa ka akong nainumduman. Kung akong itsuon, may tabo sama ninyo. Akong manghod nga babae, may tabo sama ninyo. Kaya ngong kung ano, no. Kaya naamagod sa Hoob 35:8, kung magbuhat ka na ikagdautan, maghungoy mo kang pagkasa, ayaw kang limti, dili ikaw ray makatagamtam sa sirot sa sala, hastang imong minahal sa kinabuhi. Kuyaw kayo eh. Si Gising, kabata ni Eliseo, si Kapitan Naaman, may sanla. Ngayon si Eliseo, tusmaw kapito sa tubig Jordan. Maayo ka, yung sanla. Sukos Naaman, mo ni propita, way respeto, Kapitan ko, huwag mo tagbo na ko, huwag mo sulti na ko. Ingon to sundaw niya nyo, way mo nga. Usa na mo ni mong suwayan na ni mong tusmaw kapito. Oh, no? Sige. Tusmaw kapito na yun. Tugus kalipay niya kay sanla, dili mayo, niya itong panahon. Gadahan na dahil siya. Nadungog naman niya si Eliseo sa Samaria. Ang Ginoo na niya. Ang milagro ang Ginoo pinagin niya. Gadahan na siya mga panapton na ba o tsaghang sinako nga kwarta, mga trigo. Salamatan ko ni mga propeta. Ihatag ko ni. Ang nitang ko Gising, Yur, kapitan, sama. Ako rin ihatag doon. Sino nga gaon? No, ako nga gaon, di mo dawat na. Gisugo lang ko kasa na i-diskarga. Sunod lang mo na ko. Dito na i-diskarga sa luyo sila malay nga doon ay budiga-budiga. Parang naghanag itumping kwarta. Pagbalik ni Gising sa balay ni Eliseo, lingon na si Eliseo, lingkod, Gising, lingkod. Lakaw ka, igawa ka. Di naman ko slawak na ko. Pero nakita na ko, unsay mong gihimo. Nangilag ka. Huwag mo kumingon nga, dawaton na itong ihatag sa kapitan nga naayaw si Diyos. Di man ako'y nag-ayaw ito. Sorry, Gising. Subo kay ko, Gising. Kaya Ginoo nakakita, kung mo'y nagpahibaw ka na ko, unsay imong himo sa gawas. Ikaw nga naghimo mo lagi ka, relax kayo, okay? Nakakita ko. Nay, mga tao nga di kakita, susang ibuhat sa tao, pero hibaw siya nga nagtuhan na nangilabot sa butang nimo, pero di siya maghimo pagpungat. Kaya di siya gusto mo insulto kanimo. Mahimong igahon nga nung musumbong magkanako, mo akusan magkanako mo makakakita, pero kakita ko ka. Kaya Ginoo mo hatag mo na pananaw nimo. Okay, tipos na diya. Kung saan dapat nag-isip ko uli niya, gadagan siya. Sus, kitagbo sa siyas nagdagan. Iyang alagad sa balay. Uy, nakilak mo kanay. Nakilak ko yun. Kasi, kaya mong asawa gisanla. Ay mong tanang anak gisanla. Ug ikaw sa nakita na ko gisanla. Sus, ngigiga. Marang sala atong gihimo, ayaw po una-una nga ikaw rin matagamtam sa silot niya na mapilang way labot. Labi na si mong minahal sa kinabuhi niya ka, no, do not include him, Lord. Punish me, but not them. Pero mo may nasuwa. Who? 35:8. Apan kung magbuhat kang maayo, matarong ngay mong gihimo, ayaw kalimot, kakanang ganti para nimo, dililay ka mo yung matagamtam. Matagamtam na siya minahal sa kinabuhi. Imagine, managkot ang mga gasa, mga kayuhan sa atong pamilya. So, avoid committing sin. Muna na sa Sirach 21, versikulo 1, 7. Gusto ka bang dili makasa? Likay ang okasyon sa sala.
Ikayan yun natin. Mga dapit, sinihan, sugalan, mga butang, mga laway nga salida sa Netflix, buwan pa. O mga tao nga dautan o kinabuhi nga gustong manakod ni mo palayo. Dati siya. Manang inigong ako mga igsoon, mubuk ko ba itong kinabuhi. O sa katong akong amigo, challenge ko. Can you ascertain kung namatay pa ka ito, malangit ka siya? Ako, kasi pumunta na ba? You are challenging my pride. May mumingog kung may pirno ko, pero manamakagsa ko. Yasa makalag ang kahoy at tumutumba. Kung atong kinabuhi, atong anahon, atong buhat, nagharag sa Diyos. Sapnayon ta sa Diyos. Bitam hagba sa yuta. Sapnay pa niya. When we can claim salvation, ono one trace is ready. Kung ang imong kasing-kasing, imong tanlag, wala magabadlong kanimo, dili sa mubadlong ang Diyos kanimo. Kaya kanang imong tanlag, mauna ang teleskopyo si Ginoo sa imong tanlag. Pero hibaw magkasala ka, ngut-ngut mo kayo ng sala. Labaw po na sa magtunog taglansa nga tayaong. Purtigit ngut-nguta, sud ang taya sa tungkiit. Mauna sala. Muna nga, kita mga Catholic faith defenders, unang yun, panigro muna ito itong kaluwasan. Kaya tinuray, asa magtumong ang tao at tumagig ka, mabot. Nagmotor ba ito? Ako tuyo, kasimbag yun, 5:30. Muna yung schedule na ko, pero labaws na nan, ako nga po gioperahan sa Danlak. Lambod ang kinain, huwag na ito sa itlog, purti na yung sakita na, yung doktor. Pagkibawas doktor ko, sa? Huwag kay ito, gabi eh. Hangtod buntag, dali sa ospital. Upirahan ti ka tayo. Pagabot niya sa ospital, unto na, pagkahapon, upirahan si doktor. Huwag lang nga. Pag 6:30, itawagan ko sa akong apo. No, papanay ka ba upirahin no? Kuman ako opera lo, nawa na akong, nakaamgon ako. Murag na mo ipikto ng anesthesia. Paano ko operahin? Sa sispo kayo. Lipaya naman ako. Niya, pag September 2, kay Agosto 29-30 ko sa kita ko. Tuguwa siya sa doktor. Nagutan ako. Susbiar pa ni sa hospital, kapag mahalag pa yung doktor. Katungo na niya sa hospital niya, ang iyang Bernardo, ako malimot, 300,065. I do not have that money. Kaya wag yung ko'y tinigom sa bangko. Nga kung himo ka ng trabaho tas gobyerno, rangarang ka, mamonetize pa, nga itong mga leads. Kada buwan na kay usak adlaw, duhang adlaw, siksimana. Wa na ni, gitrabaho na ni mo, pero musumbalik na ni mo kay mamonetize na. Pilay na monetize na ko sa katuig, 100,000 plus. Yeah, DSWD province, ugang lokal, naka tigom sa 100,000 plus. 200,000 plus na. Yan di ako yung mga amigo, kung itawagan, natabangan ako ganyan ito, bilang may kuwang anasok. Hindi ko mga 110,000. What? 110,000. Hay mo na ka karon, nakundi po City Hall. Di pa kamlakaw, nakundili pa. Yan to yun, lus-lus sinapsado. Dak-dak ang subri ka pagkakaya. I pay 300,065. Nilaki. Nga porang tinuog singot ato kung gimonetize na. Ya karon, siya na. Ay, kureho na sa kuya nagpila. Ang gipangay sa ospital, dili kay dako. Pero ang doktor, they 48,000 sa doktor. Matter of 1 hour, 2 hours operation. Gimarkahan ko 145,000. Wala kay ko yung savings, kaya pag natin mag-book ba, mahiling na itong pili na pili. Hindi ko anak kami sa magahong. Ampo ako. Ampo.
kaluoy sa Ginoo na inihatag nato. It was really that very day katong na-disgrasya ko, September 2. Kabayad ko. Tabang yun sa magkagagawa. Yawa ko'y bangpok. Doon na mo'y trabaho. Ayaw kahadlok pagtigong. Pasalamat terkas Ginoo. Kinakay tinigong na initabo. Naanin ka. Pero ako, nothing. Even one centavo. Yung pamong kayo ng akong ruwer, di ka kakitag tulang na bangpok. Wa, yelo, puti, bangpok, nan. Pero ang Ginoo, tapang na ito, tapang na ito. Muna may higong makong isuon sa Salmos 55, versikulo 22. Kuna kay takong palasanon, gigamit ang palasanon. Iyo kahadlok yatag nas Ginoo. Kay sapnayon kaniya. Muna may isuon, we come across. Dili magani milagro, strange kayo. May tabo na. Pero nga itong pagtuho, nga itong kanasi. Usara yun. Ako pinumdum ninyo. As Catholic faith, abuhi mo Christian nagsin. Di ka kasi. Kung mahimo, siguay mo nga ito, kalawat ka na ito. Ako, ninguhan ko. Kinirig yung Lunes, hindi ko kalawat o 5:30. Mass. Nga naman. Kaya sa'yo, nung nilayag mo na sa DYRF, 7. So, musimpa ko dito, muhaman mo alas 6:20. So, di na ako kabot sa programa na. Na sumpay diri. Pero mandinguha ko. Di ba man ko, usay babag sa pagkalawat, salang mortal. Wala kayo tayo salang mortal sa kagmayng sala, mga kuha na sa pagkalawat. Idaran ako. Pero, ganahan yun kayo kong mabudlay. May mara mag-jogging ko doon si Bahan. Nga kung sige na nga, suso, gigamit man, motor akong gigamit. Huwag ko magdaho. Pagkat dagit na ko sa akong kilid, kiri, gidagit mo ko sa katong tanker, truck, itin na ko ah. Pagkahog na ko, usaragin akong honhona, this is namin tayo. Kaya ipagnos mo ko, kita na kong ligid, na kong kini, mo na gini akong matapusan. Pero suon sa matong sa Jesus. Ligid, dungan sa ligid, nasa dungan ng bundok na rin. Nagawas ko siya. Napahalaw ko. Daan pa sa langit. Tanaan ako. Apsan ko sa ligid sa luyo. Pero hinay na kayo, dili ipak mamurar ko ito. Iko kaya ko sa luyo. Pero di mo yung kamigo sa kingotong kuhan ka ng ambulance in charge. Ako luyo mo doon, dili sa uo. Wala mo saan mong helmet, wala. Kilis buko-buko. Pislit. Nagpupus ka yun. Wala kayo sakit. Ako, nahigo ko pero not serious. Usay maminaw ni mo. Kung kaginawa mo kung tarong nung nalay sakit sila ako. Ang ako, bruis sakit. Pangos. Diri. Yato man diri. Tuhod. That's all. Sa ito pa nakadahagan ko si Mahan. Nakaluhod ko dito, naghila ko. Kaya kung unang Ginoo, I'm already dead. I died already, O Lord. Pero niya mo ko, nagluhod mo ko. Salamat Ginoo, naghila ko. So, unbelievable sa unang buhi pa ko itong luhod. Pero, pagkabot sa last city, naadto pa ko sa programa. Di mo yung F, 7 to 8, naman ako. Ako di paminaw, karat pa kong sagat-sat pa kong sunod kay doon ay sakit lang. Nagtut ka. Maraming kong makumikson, we shall be prepared always. Dili mo tugod ang ginong ikaw. Ako, nag-alaga niya. Iyatang salita. Bisa na magkasasala. Salmos 34:22. Suwat na. Salmos 34:22. Bisa na magkasasala. Ang makasasala, namudangop ka na ako, sultihan na mo. Dili ko siya salikway. Dili ko siya sinutan. Grabe. Huwag mo yung ginubuutan. Makasasala. Namudangop ka niya. Makasasala. Dili niya isalikway. Dili niya silutan. Muna, mercifulness of God. Pero ayaw sa gingon na. Unya na lang. Unya lang, doon lang ko maigo sa pusil sa mga dilingon na ito. No.
We shall be prepared in peace in troubled times. Do not forget. Examine yourself dahil ito. Doon na ba ko isang mortal ginuuna? Amali ay bukog pa. Gamasturbit kus Casillas. That is mortal sin. Pasunan ka na. Ay nag-uspa. Kaya di lipay ginoong naaga niya usunan niyo. Kay insincerity. Sige lang. Total, Domingo, kalawat na sa ko. Lunes nga to, Bernes, kasaha ko. Pero Bernes, gabi na ang Santo Rosario, kumpisal ko. Domingo, kalawat ako. Sige na, karismana. Sige na. No! You sin against the Holy Spirit. Nga na nag-sin of obstinacy. Ibugal-bugalan na itong ino. Kaya na may kumpisalan. Tapos hiluon mo ta. Pagka Domingo, magkakalawat ka mo ta. Muna na sa nahuna na to. Not in the mind of the Lord. That is obstinacy to sin. Unsa na obstinacy? Ungot sa sala. Imagine, schedule na. Lunes, Gatos, Biyernes, pagkasa. Pagka sa Biyernes gabi, kumpisal sa Rosario. Sabado, kalawat. Domingo, kalawat. Schedule na. Yes, that is not a repentance. True repentance is cessation of sin. At tinuod nga paghinulsol, ato nang gihapwa atong sala. At tinuod nga paghinulsol, nagtuman na ta sa sugo. Ang tinuod nga paghinulsol, nagbuhat na tagmayo, kanang tawanan na kaluwas yung kalat. Ezekiel 28, 17. Kung gihapwa na nimo imong sala, nagtuman na ka sa sugo, nagbuhat na kagmayo. 17:28 sa Ezekiel. Ezekiel 17:28. Nakaluwas kasi. So, hindi kong makungigog Nixon, bubo na itong ginabuhi. I am 81 years old. Pero kaluyan ko sa Ginoo, tungkol sa atong gampo, sa atong likay sa mga makaon ng makaraon. Why mamamtuam, why tabako. Tinulay yan ang katagan. Ay jack, tagan ko. 500 times akong skipping the rope. Kanya ito every day, karon din lang. Una sinutra, skipping the rope ko, karon ugmawa. Skipping the rope ko, ugmawa. Kaya nakabantay ko, karaman ko ikakatlaw. Ikatila na mo karam. Kanang karam ko nung may puthaw nga bara. Yan sa klase ng bagta. Usog yun. May imagine mo na sa kasakit. Karaman ko, sakit yun kayo. Sige gugug sangkit, Yahweh, Diyos Amahan, Jesus, Diyos Anak, Espiritu Santo, kuhain tamin, sakit kayo ka. Amin mo, atong eksperyensya, isangkit ako sa Mother Mary, Mga Birhen, sultihi mga anak. Kaligod, sakit kayo. May nalag 5 minutes mo humana. Sa hitugay kayo. Sakit kayo. Kana lagi. Para na may kanang sapya. Ayaw, dili. Kanang luyo. Upo sa upan. Yampak na sinong duha kabatak. Kunti sakit na. Muna yung kukusa ng kaning impirno. Kinikinip. Karahan mo na ni. God forbid na you should not experience kanang sakit ka na. Muna, kung mo, skipping the rope ko 500 times. Hunong-hunong kada 100. Hindi, una sinutra na ko. Sakit mo kayo. Kaya basta sigun sunon, sakit mo. Sa ito pati, basta idara na ka, dili na mo susunod, tag-as nga, kanang physical fitness. Dili na. So please, always be prepared. Usara akong kalat. Nakabantay ko, usara yun akong kalat. Nagkaingong ko, namatay pa ko, doon nagkitaw nga, kada buntag magdagana siya. Mangayaw itaw para kumahal. Amang. Yan pa na amang siya. Kaluyan si Kuskilo, kapag dito.
Ya, nga akong apo, ibiyaan sa mga sa behind the bars, nga akong inanak. Pagkabuok na akong apo. Pamahaw, panuto pa niya ako. For the whole year, every day, I supported him. Murag yun na siya, kung uwan pas mana dito, huwag yung kukab siya. 365 days, makatag ito nila. Di ba mo pila ito matag? Nahibuon na kung anong mabot na ako sa kay kwarta. 400 pesos a day. Multiply na ni mo 7 days, so sa kasimana, multiply ni mo 4 times sa kabuwan. And you can imagine, dako. Pero nahibuong lagi ko. Wala mo ko yung negosyo na negosyo libro. Yung suwan, hibaw na. Panghatag lang ka ng itong libro dito na to sa Toledo. Ako, awan kalimut ko na June, doon kayo sobra na limot sa siya. So, muna na itong gamay negosyo para panghatag na. Pero, ginoo. Muna nga, ginoo, nung namo ko isuldo sa pagkakonsyal. Pero, labay ang batas ba mo, di ka bot sa bus, kaya katag na. Sa atong pamilya, sa atong mga parente, ako igsuon ng bidyas, mana, nga na yung mga buhi. Ako'y nagpuhin. So na bumubay. But then, God provides. Mana. Itong mana dito, kanang ingon ng misis kada adlaw yun. Mga sa ito nito po natin. Salamat kayo sa Catholic Defender. Sinawat nga, paningawaw na to, nga kung isulti ninyo. Likay ta sa okasyon sa sala, ampo ta kanunay, buhat ang maayo, ug kung mahimo ninyo, kalawat ka na. Nangita lang oras nga libre ka. Gusto ka buntag, kaysa alas 7, alas 8 trabaho na ka. Ang ako, para 5, libre na mo ka sa trabaho. Alas 5:30, at tuloy ko simbahan. Isag mag-uwan, isag mag-bagay. Kaya ako negosyo. Kaya gusto ko, liguros kong talag. Usara kong talag. Nahibaw ko nga kung na ako sa grasyas Ginoo makatabang ko sa akong mga minahals kinabuhi, mga parente, mga igsuon, o kanato sa mga Catholic faith ng tabang. Salamat! Palihog na nindog na mag-amputa. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Isus, salamat sa mong gugma ka na mo. Salamat sa mong pagpanalipod ka na mo. Catholic Faith Defenders, nagatuon sa pulong sa Diyos, nagapaambit sa uban. Kami nahibaw, nagtuon sa pulong sa Diyos, nagpaambit sa uban, maluwasan. 1 Timoteo 4, 13 at sa 1 Timoteo 4, versikulo 4 sa 13. Ngayon ang Diyos, tuon pa kayo sa pulong sa Ginoo. Una. Ikaduha, puy ina. Katulo, ipaambit sa uban. Kaya siguro kang maluwas, lakip silang naminaw. Salamat Ginoo. Hinauton ta kami mga CFD, Catholic Faith Defenders. Magalaom, kang imong tahas ka na mo, pagpaambit sa uban, pagpanalipod sa pagtuo, di mi mulunga. Kaya na sa 1 Corinto 13, versikulo 4 hanggang 10, ang tao nga naa sa gugmas Ginoo dili mulunga, mulahutay, dili muundang. Amen. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.